Moto Vlog, thank you! Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa Gumaca, Quezon, planta na gumagawa ng mga burlap, no? So kung kayo meron kayong projects, no, na paggagamitan ng slope protection, pwede kayong mag-inquire dito. Okay, so ilalagay ko dito guys yung company name, contact number at saka yung exact location. So itong area na to, dito yung nanggagaling yung raw materials. So pag galing dito, eto bunot to guys ng niyog, bunot ng niyog. Yan. So ito yung ginagamit para sa slope protection, no? So sa mga construction sites, no, na kailangan ng slope protection sa mga areas, usually ginagamit yan, no, sa kalsada, sa mga dams, no. Dito pwede kayong bumili. So pag galing doon, dito naman yung processing nila, itong area na to. Dito naman nila pinaprocess. Yan. Pag na-process na yan, ito guys, oh. So pag na-process na dito, ito yung kalalabasan ng product nila. Ito yung ano, ito yung product nila. Ganito kalalabasan. Dito yan, dito pinaprocess, hinuhulog doon. Dito hinuhulog diyan, tapos paglabas dito, lubid na. Kung pansinin niyo yan, oh. Lubid na siya. Ito. So sinadya natin ngayon mag-vlog kasi para hindi maingay. Kapag ongoing kasi yung operations, guys, maingay dito sa area na to. So hindi nyo ganong maintindihan. Okay? So ganoon yung process. Galing doon sa raw materials, no? Sisegregate siya, kumbaga ihimay-himayin yung bunot. Pag nahimay-himay na yung bunot, dito naman dadalhin, gagawin namang lubid dito. Pag nagawa ng lubid diyan, ang next step na gagawin yan, gagawin ano na, kumbaga burlap na ang kalalabasan. Punta tayo dito. Yan. So ito na yung product from here, mula doon, mula sa lubid, sa nagawa ng lubid, ang gagawin na nilang net. Yan. Ito na yung kalalabasan. So yan sila ma'am, yan gumagawa. Yan sila. So merong mga sizes to guys. Ang available nila 400, 700 at saka 900. So yung 900 nila is ano lang, per order. Pero yung on hand na available nila na product is 400 at saka 700. So kung magtatanong kayo ano yung 400 at saka 700, dito yon yung laki ng butas. So I think ang 400 is nasa 1 inch. Yung laki ng butas, yung diameter ng butas. Yung 400, yung 700 medyo masikip ng konti. So ganito paggawa. Kapag okay na yan guys, ito na yung magiging ito naman yung final product nila. Yung ano na, naka-roll yun na. Tingnan natin . After doon, iro-roll yun na nila yan. Tapos ito na yon. Ito na, naka-roll yun na, mga burlap. So ito na yung ano, finished product na gagamitin pang slope protection. Yan. At saka pang curing, pwede na. Ito na rin, no? Curing, pang slope protection, yan, ito na. Ito na yung finished product. Okay? So napakaganda dito kasi yung kanilang produkto guys, talagang quality, masasabi natin quality. Kasi merong mga test na ginagawa, no? At pumasa naman yung mga test, no, na ginawa sa product nila. So sa UP ginagawa yung test. Yan. So yan sila mami. Dito sila ngayon. Dito tayo. Kumusta kayo dyan, ma'am? So yan sila guys, no. Sila yung nagtatrabaho dito. So actually, ang laking tulong nitong
nitong project na to para sa community nila dito. Laking tulong nito. Kasi nakakapagbigay sila ng trabaho. So yun guys, yung details ng company na to, contact number at saka yung locations, no, dito, pinaka-exact locations ilalagay ko dito sa vlog natin para makita nyo. So kung kailangan nyo ng pang slope protection at saka pang curing, pwedeng dito kayo bumili. Okay, so mamaya interviewin natin yung isa sa mga empleyado, kailan nagsimula sila at ano yung mga may offer pa nila sa atin, no? Para at least meron kayong idea, may choice kayo kung sakaling naghahanap kayo ng similar product. So kung nasa construction industry kayo guys, malaking tulong to para sa inyo. Okay, so let's go. Okay, so guys, nandito ngayon si Sir Clarence, no? Isa siya sa nag-handle ng pabrika na to. So tatanong natin sa kanya ngayon kung kailan nagsimula itong kumpanya nila at saka ano yung mga produkto, no, na may offer nila sa atin, and of course in terms of cost, di ba? So yun, Sir Clarence, pwede mo bang ikwento sa amin yung history? Yes sir, pwede po. Sige. Opo, ang kumpanya po namin ay nag-start noong 2013, August 2013. Opo. Ang amin pong produkto ay mula sa nyug. Ginigiling po namin ang bunot ng nyug. Pinaprocess po namin upang maging fiber. After fiber po, gagawin po siyang lubid. Tapos pagkatapos pong gawing lubid, gagawin po siyang coconuts. So yun po ang naibigay naming trabaho sa mga tao. Paggagawa ng coconuts, paggiling po ng bunot, nakapag-employ po kami ng mga tao para sa kanilang kabuhayan. Opo. Oo nga pala sir, ilan ang naging ang empleyado nyo ngayon? Dito po sa planta namin almost 30 po plus, 30 Oh, plus. mga nanay at tatay, no? Opo. Grabe, laking tulong. Yung pong kalakalapit namin dito, sila po yung ginagamit namin maglalala para malapit lang po sila dito sa planta namin. Makapagbigay po kami ng hanap buhay sa kanila. Nice, Yun nice. naman pong advantage namin pagdating sa market, kami naman po ay accessible kasi nasa Main road. main road po Oo, kami. ang dali, Kaya ang yun dali po ang nga. advantage namin doon sa madali po kaming hanapin. Tapos Oo. in terms naman po kung kailangan nyo ng supply namin, pwede naman po i-deliver namin mismo sa site na mga kailangan ng aming produkto. Ano po sir yung available na product natin? Coconuts po, ang coconuts po ay ginagamit po sa slope protection. Ang variants po namin yan ay bali dalawang klase. Yung pong CGN 400, yung po ay ginagamit sa slope na 45 degrees below. Okay. Yung pong CGN 700 ang ginagamit sa slope na 45 up. 45 up. Opo. Tapos may 900 pa tayo sir. May ano? 900 po sir, yun po yung pinakamasinsin na. Kung ang slope natin is almost 90 degrees, baka Yun na yun po, yun na yung po mga ang kailangan ginagamit. natin, CGN Okay. 900. Opo. Mayroon din po kaming cocolags, Yun. vetiver grass, centrosema seeds. By the way sir, kami po yung nag-i-install. Yun, nag-install din. Oh, from pagiling po hanggang sa installation, kami po yung capability po na mag-install ng coconuts. Yan, galing. So in terms sir of cost naman, Sa cost naman po, pwede naman po nating ano yan eh. Kasi ang ano po natin, makapagbigay ng hanap buhay sa mga tao natin na dito lang sa ano. So, napapag-usapan naman po. pag-usapan. ang cost. Oh, yun mahalaga eh. Opo. Negotiable kumbaga. Negotiable. O yun. So narinig natin yung explanation ni sir, no? Napakaganda guys kasi itong business na to hindi lang pansarili, kumbaga nakakatulong sa public, Opo. sa mga residents dito. So goods. Yun Meron po kasing nagiging livelihood po kasi ng mga Yes, kabarangay livelihood. namin. Kasi yung paglulubid po, ini-extend po namin hanggang sa mga barangay. galing, galing. Binibigyan po namin sila ng fiber sa umaga, sa hapon po, kolektahin namin ang lubid. Yes, galing. Yan po. Oo. Tapos sa hapon, pag kolekta po namin, bayad po Babayan. sila. Galing. Yun po ang nagiging livelihood ng Goods, mga ano sa mga barangay, mga nanay, mga tatay. Yun. Kaya guys, no, tangkilikin natin yung sariling atin, kumbaga. At saka ang galing nakakatulong tayo sa community, no. Nakakapagbigay sila ng trabaho sa
sa mga kababayan natin Opo. na walang ginagawa, especially ngayong pandemic, sir. Opo, No? opo. Grabe. So, nice. No? So, maraming salamat, sir. Okay po, sige po. No? Thank you sa ASIC. ASIC po. Thank you po. So, ASIC Incorporated, guys, no, yan. So, ilalagay ko dito sa vlog natin yung locations, contact numbers, sinong pwede nyong kontakin, saan kayo pwede mag-inquire, Opo. no, kung gusto nyong mag-order ng produkto nila. So, thank you so much, guys. With that, salamat sa panonood nyo. Thank you, sir. Thank you po. Thank you. So, ito yung mga kasama namin. Yan. Sir, Anong pangalan niyo, ma'am? Shoutout, sir. Si Ma'am Ira. Yan, so si Engineer Lawson kasama namin, yung aming piloto nandito. Nandito rin yung ating Chinese colleague. Yan, so thank you guys. After this one, uwi na kami. And may iwan na yung dalawa. So thank you so much. Stay safe, guys. Bye.